So yun, what's up mga lods, welcome sa ating video. At magsa sound check tayo ng ating Earl 150. At pagpasensya nyo na wala na itong side mirror sa kabila kasi hinahanapan ko pa ng salamin kasi na naglag. Kaya dito na, magsa sound check na tayo. Ang ating Earl lods kasi di pa nawawashingan. Itong type na gamit ko, mag-speed test tayo mamaya kung gaano ba ito kabilis itong Earl natin. At good luck. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Aku suka goyang mama muda. So yun mga lods, tapos na tayo sa sound check ng ating Earl 150. At tingnan naman natin kung gaano ito kalakas at kabilis itong Earl natin. At ito, last sound check na natin.